araw po sa inyong lahat. Ako po si Miss Elisayan. Welcome to my YouTube channel. At by this time, I will discuss to you kung paano mag-create o paano gumawa ng YouTube channel. But before yan, kung bago kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa aking bagong videos na i-upload. Ipapakita ko na rin ngayon kung paano gumawa ng YouTube channel. Ito. Kung meron na kayong Google account, pwede nyo gamitin yun. Pero kung wala pa, ay gagawa kayo ng email account or Google account nyo para magkaroon kayo ng YouTube channel. Kung wala pa kayong Google account, ay gumawa kayo katulad na ipapakita ko ngayon. Type in the web address, type gmail.com. And then click gumawa ng account. Ito. Tapos ay papangalan lang natin to. Ito pa ay halimbawa lamang. For example, Juan de la Cruz. Juan de la Cruz. Fill up natin to lahat. Buwan. Example, Enero siya. Enero 1, 87. Babae. Lagyan lang natin ang 1997. Susunod, ito po, na para sa laptop. And then, we will create a channel. Create po tayo ng channel natin. Ayan. Hintayin lang po natin. Okay. Your creator journey begins. So, get started. Yun o. Dito. So, pwede na tayo. Then, may pinagpipilian dito. Create a channel using the name and picture in your Google account. Or ito, use a custom name. Pwede nating yung iba, yung brand or yung other brand gamitin natin. So, ito lang gawin natin. Yung brand, my brand. Select natin yung brand. Mag-custom name tayo. Ayan. Then, ang channel name natin ay ilalagay natin. Example lang po ito, ha. Ito. Example. Yung gusto nating channel ay dapat i-represent din natin yung sa content natin. Ha? So, example, si Juan de la Cruz ay gusto niya yung learning station. So, itong gawin niyo. Type learning station. Yan. And then, check, do they understand that I am creating in Google? Ito po, i-check natin po para makaka-create tayo. Yun. Then, click create. Yan o. So, meron na tayong YouTube channel. So, hintay-hintay lang muna tayo kasi nag-loading pa. Ang paggawa po ng YouTube channel ay pwede natin itong gawin through computer or
or mobile site po. So, ito po, nice. Oh, nakikita niyo na, your channel learning station has been created. So, created na siya, pwede na natin siyang gamitin. Saka, yung sa pag-create po ng YouTube channel, na-require po nila yung pag-upload ng pictures. Pero, pwede na yan. So, L lang ibutang natin. Ilagay natin kasi example. Pwede naman to i-set up natin later. Yun. So, ito, set up later na lang natin. Pero okay naman to. Ayun. Ayun. Ay, hindi pala. So, kailangan siya mag-upload muna tayo ng bagong picture. So, ganun, oh. Yun, oh. Sa learning station, I created na po. Ayun na. So, wala pa tayo sa ito. Tapos, pwede na kayong upload ng video. Kasi, meron naman kayo, naka-create naman tayo ng YouTube channel. So, pwede na to. So, yun lang kung paano ginagawa yung paggawa ng YouTube channel. So I hope natutunan nyo kung paano gumawa ngayon ng YouTube channel. Maraming salamat.